Okay, sisimulan ko na lang ito sa bayan ng Calamba, Laguna, kung saan una kaming huminto para kumain matapos ang 1.5 oras ng pagpadyak mula sa Las Piñas. At dito, inabot kami ng halos 1 oras sa pagtambay at sa pagpapababa ng aming mga kinain. Nang dahil may bagyo sa mga araw na ito, isinama na din namin sa pagpapahinga ang pagpaplano namin kung sakali lumakas ang ulan. Dahil unang beses makakadaan dito ang dalawa namin kasama, hindi naman po pwedeng hindi kami huminto pa ng dalian sa malaking signage ng Los Baños na ito. Matagal-tagal din namin pinlano ang lakad na ito, kaya kahit lahat kami ay halos may tig 2 oras na tulog lamang, tumuloy pa rin kami. Napag-usapan na lang namin na sa dulo ng bayan ng Bae kung nasaan ang Isdaan Floating Restaurant, kami ay muling hihinto at susubukang umidlip panandalian. Kahit pakulimlim ang panahon, nagsisimula ng manakit ang aming mga mata. Kaya naman, namili muna kami ng 50 Shades sa bangketa. At habang nakahinto at hindi mapakali sa pagpili yung isa, sinilip ko na din muna sa mapa kung nasaan na nga kami banda. At dito, sa munisipalidad ng Pila, hindi lalagpas sa unang pinakamalaking intersection, kami ay lumiko pa kanan para tahakin ang Pila Kalumpang Road. Medyo may kasikipan lang ang daan dito. Tricycle at motor lang ang halos pangunahing sasakyan na iyong mga kasalubong. Na syempre, mas pabor sa amin kaysa sa mas malalaking sasakyan. Nakakapagkwentuhan at kulitan kami habang binabaybay namin ang daan rito. Dahil sinalubong kami ng tahimik na bibukiring tanawin, malalakas na huni ng ibon at tilaok ng mga manok. At dito sa barangay Kalumpang sana namin balak mamalengke. Ngunit hanggang alas 12 lang daw ang mga ito, kaya wala na kami nadat ng bukas pa. Kaya't naghanap na lang muna kami ng makakainan ng tanghalian para makapagpahinga na rin at mapagplanuhan kung ano-ano at papaano kami makakabili ng aming makakain sa aming pupuntahan. Libo to, laki na abutin. Mas tipid nga to, nagdilata na lang tayo eh. Halos nasa 10 minuto lang mula sa aming pinagkainan ay narating na namin ang lugar kung saan, base sa aking pagsisiyasat, ay pwedeng makiraan para makatawid sa ilog ng Santa Cruz. Sa ganitong paraan, hindi na namin kailangan daanan ang Nagkarlan at Liliw Town proper. Hay! Panis! Ren! Atse! Loy! Kapoy! Huwag ka dumas sa maputik, Loy! Teka lang, iwan nyo muna yung bike dito na isa. Ray. Ha? Alalay na lang? Oo, tapos dalawa kada bike. Oo. Oh, iwan muna dito. Napaikliman namin ang aming oras ng pagbiyahe sa pagtahak ng landas na ito ay hindi naman ito naging madali. Malagkit yung ano. Jay, kaya? Isa-isa na lang muna kaya tayo. Go for it! Doon ka na. Ano na siya? Doon ka na, Ray, sa likod. Nagtulong-tulong na kami para maibaba ang aming mga bisikleta papunta sa ilog sapagkat madulas at maputik ang lupa gawa ng pag-ambon-ambon ng panahon. O, babae isa pa. Dahil nakapagpadala na ako ng mensahe, nakasalukuyan na kami bumababa at malapit-lapit na, kami ay sinalubong na sa baba ni Kuya Dandan
para sunduin at gabayan sa pagtawid namin sa ilog. Yun lang, di ko makagat yung preno. Dahil ikaw nga kumagat ng preno. Ako hawak na ito. Hindi, hawak ko yung ano yung likuran. Hawak ko yung likuran. Sige, nakaangat naman kahit hindi mo mapreno. Lai. Right. Hindi ko kaya dyan, tama yung ano ko eh. Oop. Ha? Hindi isa-isa. Hindi tayo kaya. Pero pag tumawid kami na nakabike, pwede? O malalim ba yan, kuya? Gano'ng kalalim yan? Ano hanggang saan yan? Lulubog ata eh. Pag Lubog? nakabike eh. Oh? Tanggalan mo na siguro gamit. Bawas. Hanggang saan ba yung ano kuya? Hanggang yan? Ganito? Sa gilid. Kumbaga sa gilid yung bike. Teka lang. Ah, gilid yung bike. Tapos ikaw, halimbawa tayo doon sa ano, sa tulay. Oo. Ganun na mangyayari. Ito, sample yan ni Sir. Kuya. Teka lang kuya. Kaso. Oh, sige, okay lang may mabasa dyan. Ay, kaso doon tayo eh. Ah, dyan din talaga? Kasi doon po, naan kasi mga Oo kuya, naabala ka pa namin. Kaya naman. Dalawang bisikleta namin ang naitawid ni Kuya Dandan, habang ang iba ay kinailang itawid ang sariling kanila. At sa pagtawid ay nagbawas naman kami ng mga gamit sa aming bisikleta dahil kailangan pa ulit itong buhatin paakyat sa daan na ito. Kung hindi maulan ay makulimlim. Bihirang sumikat ang araw mula umaga hanggang sa mananghalian kami. Laking pasasalamat namin na pwedeng pakisuyuan si Kuya Dandan na mamili ng aming lulutuin at kakainin. Ang kapalit lang nito ay panggasolina ng motor niya. Matapos mabusog ay isa-isa na kaming gumayak dahil sa kalagitnaan pataas pa ng Bencab ang banyo na aming pwedeng magamit. At bago ako nag-ayos na aking sarili, itunuloy ko na din ang pag-akyat hanggang sa elevated campsite nila para makita ko na din personal ang napapanood ko sa ibang mga video na madalas ay dito sa taas. Sa kabuuan ng biyaheng ito na walang halong biro, maraming salamat at naging mapayapa at masaya ang aming karanasan sa Bencab Riverview Campsite. Naway pag-ingatan sana ng mga turista, ng mga lokal at ng mga may-ari ng lupa dito na mapanatili ang ganda ng ating kalikasan.